Hello guys, and I vlogs guys. Mga una day tag kamuting In English, kamote. Sweet potato. Yellow. This is the sweet potato. Give to our neighbor. My neighbor share their blessing of our neighbor is sharing to us. Tawag, nanghatag bitaw ang silingan na. Nakakuha sila o kamote so nanghatag sila sa mga unta kamote. Lagat-lagat lang siya. Lami. What's it? Hindi man nilagat. No. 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 Kaya kuha, kita lamig kayo. Lagat. Saan na? Puti? Ang ba? Sarap na siya. Lain siya. Lain siya. Lain siya. Oh, variety. Lain siya classic. Variety. Different variety na siya. Nagpahangin sa ako guys. Ito, atong, paano ito? Idusod ito. Ha? Ito, idusod. Pa, suga ah. Ha? Pa, ang wala ka. Ito. Oh. Na? Kita itong ulo guys. Strawberry yummy. Galamang ang imo ko. Imo may kinuha. Lami kayo. Lami ni ito sinong kamay pero liver na. Liver na. No need na. Ulit ni Berna. Liver. Sarap. Babay na. Bye-bye. May kapatid. I love you. Mwah.